motherfucking chain. Like I'm back for another unboxing video. This time, itong helmet na to, this is the most requested sa channel ko na i-unbox ko or review ko. Fortunately, wala pa akong ganitong helmet. Ngayon, Christmas time, medyo nabiyayaan tayo ng panibagong helmet naman to add to my collection. No? Ang daming nagre-request sa Facebook, sa YouTube account ko na mag-unbox at mag-review ako ng particular helmet na to. Now, no further ado, na-unbox this. It's a KYT Vendetta Andrea Iannone replica gun metal with no Ducati logo. Kasi may version ito na may logo ng Ducati dito. Since I don't try the Ducati, I opted to buy this one. Shoutout nga pala sa sponsor ko. Actually, mom ko nagbigay sa akin ng pambili nito. Kasi I requested for an Arai helmet from Japan. Pero sabi niya dito lang daw ako bumili. She gave me the money. Tapos tumingin ako ng Arai online. It's expensive, so bought this instead. So ito na. Out of the box, here's the stock lens, no? Pinakabit ko na kasi yung tinted lens. So, ito na yung kanyang stock lens, never been used. Message nyo ako kung kailangan nyo. I think I'll sell this or paraffol ko na lang. First, one styro to keep it safe. Naan natin yung TV. So, here it is. It comes with this helmet bag, no? Pwede mo hand carry whenever you're going out, tapos hindi mo iiwan yung helmet mo sa motor, which is the most sensible thing to do. Huwag mong iiwan yung helmet mo sa motor kasi baka nakawin. And here it is. This is the Vendetta KYT or Kite helmet. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Vendetta. I opted to buy din the tinted visor. Now the Vendetta only has one lens. Yung sa labas lang, hindi siya dual lens. Yung pinagkaiba sa kanya ng NFR. Pero sa weight, tsaka sa appearance, no, medyo magkalapit naman sila. There's the DOT certification, import commodity clearance na hindi ko alam kung para saan. Tapos yung nickname ni Andrea Iannone, the Maniac. So, yung Ducati version, it has a Ducati logo here. No, since hindi nga tayo naka-Ducati, hindi yun yung binili ko. And inside, makikita, inside, makikita sa natin. Very quality na lining. It lives up to the to its tagline na world-class helmet. You know, what makes the Vendetta a unique helmet? Kasi nakikita niyo itong pula. You pump this. Medyo awkward lang yung pag-pump. And then ang nangyayari sa kanya, yung cheek pads, it has air pockets na para mag-fit sa mukha mo. And then you push this para mag-release yung hangin. See? Pump. Then release pag ayaw mo na. Okay. And then one more helmet feature, itong kanyang pin lock. Sa loob pin lock, lalagyan ng pin lock. Sa labas, lagyan na ng tear off. You can put any tear off dito. May maraming nabibili online. So
Tsaka yung likod niya, meron na siyang semi-spoiler. Pero meron nabibiling extra spoiler for more sportier look. Test it natin. This is large. Tulad nung last vlog ko, iba-ibang size ko sa helmet. Kanina nung pinip ko to, medyo naluwagan ako. Nagulat ako kasi maluwag yung large na ako. Ang in-explain sa akin, kaya siya medyo maluwag for large. Kasi nga, yun may air pump. So, test fit ulit natin. It comes with double D lock. No? Mas safe ang double D, mas hassle lang suotin. Pero mas safe siya. High-end helmets has double D locks na. Ayun. Yan, the pump works, tapos release mo lang yung hangin. Oo, di ba? Now, yung korte niya, papansin mo, at the side, may pagka-slant pa ganun. No? Yun yung trend ngayon sa mga sportier helmets na nakaganon yung kanyang gilid. Same as with my K3 SB Misano. No, nakaslant siya. Ang plus side ng KYT sa ibang brands, it gives you quality, no, helmet for a quarter of the price. This only costs the market at siguro mga 4,500, about $100, plus 1,000 pesos for the lens. So that's about $120 now for this set. No, it boasts a race replica na graphics. Hindi ito yung particular na ginamit ni Andrea Iannone sa MotoGP, pero yung graphics ganito. Pag sinabi mong race replica yung kanyang graphics. Pero yung performance, syempre mas maganda yung gamit ni Andrea Iannone na KYT. This is a mid-tier helmet, no? Hindi siya low-end, hindi rin siya high-end, mid-tier helmet na quality. Now I'm gonna take this for a test drive and I'll be back for more feedback. So, yun, all in all, yung noise cancellation niya, meaning yung nakaka-cancel niya ang tunog sa labas, is fair, no? Ito medyo sinisikapan ko yung helmet using the air pump. There, okay na yung fit niya. And in fairness to the lens, to the tinted dark lens, you can use it at night, parang yung sa AGV ko. No, this is an original lens ng KYT. So, the quality is there. Now, yung performance niya, so wind noise, so far wala pa, pero hindi pa naman ako tumatakbo ng ganun kabilis. So wind noise is okay beyond mga 40 kilometers per hour, pero mamaya takbo tayo ng mabilis. Tignan natin kung maganda talaga yung kanyang noise cancellation. Kasi yun yung binabayaran mo sa quality helmets eh, yung large view, quality ng build, tsaka syempre yung noise cancellation. Tsaka isa pang gusto ko subukan, yung pag niyukuan mo na, no? Pag niyukuan mo na, dapat nakikita mo pa rin yung kalsada. Kasi I have two AGV helmets, that's both K-series, no? Ang K-series, it's built for touring, hindi siya masyado built for track. So napansin ko doon sa K-series ko na AGV helmets na pag iniyukuan mo siya, no, yung view mo sa track ay kukunti na lang. So far, ang ganda ng view ng KYT pag nakayuko, no? Take note, this is an entry level helmet. Hindi pa to yung mga pinakamahal ng KYT. This is the Vendetta pa lang, no? Meron pa sila mga KR1, mga carbon fiber, carbon composite helmets. Pero for its price, sulit. The wind noise, wala, no? Kasi in long
rides, yung wind noise talaga ang iirindi sa'yo dyan. Yan ang papatay sa'yo sa long rides. Maiirita ka. Aside from the tunog ng exhaust mo, yung wind noise talaga ang pinakakalaban mo. So far wala. This is replaced lens na, no? Hindi naman aftermarket, it's OEM lens, it's from KYT, pero it performs just like what it promised, no? Yung noise cancellation, it's very good. For $120 helmet, 4,700, 4,500 pesos ang SRP nya. It's good. Tsaka yung view ko sa kalsada, kahit nakatak or nakayuko, yung maganda pa rin. So maybe ito na yung gagawin kong track helmet, kapalitan ng aking HJC. Kasi yung dalawang AGV ko is yun nga, built for touring lang. Hindi siya ganun ka-okay sa track na pag niyukuan mo, eh malaki pa rin yung visuals mo. Ano pansin ko dito, yung visual ko dito konti, pero dito sa taas marami, medyo mas malaki yung makikita mo. Hindi katulad sa AGV, wide nga siya, pero dito sa taas medyo natatakpan na. So I'll end my vlog right here. Thank you very much guys for watching my review of this KYT or Kite Vendetta. Sa mga bago sa channel ko, this is Vendetta Vlogs. Thank you very much guys for watching. Please like and subscribe. Peace.